Nakatapos na namin sa first church namin, yung Three Kings na Parish Church dito sa may Basilan. Ngayon ito ako sa Jollibee, kakain lang kami. Tagang unang biyahe namin. As in, sobrang traffic. Kapalitaan namin kayo pagdating na sa second church namin. Malaki, na lang ka. Nag-iingat siya ng share. Mag-i-insert na lang kami ng picture ng first church sa amin. Kasi ngayon lang namin na si Papa. Nag-gis kami. Hi guys, dito na kami sa second church. Santa Rosa de Lima Church. Ano? Santa Rosa de Lima Church. Ayun. So, part pala siya ng Catholic school, ano? May Catholic church, may Catholic school din siya sa katabi niya. So, kakatapos lang namin sa third and fourth station namin. Dito sa, ano church to? Santa Rosa something. Santa Rosa. Papakita ko, bibigyan ko kayo ng montage dito sa church na to. Wait lang. Let's go! So, yun guys, nandito kami sa pang-limang church namin. 5 ba? Pang-lima na tayo. Ata, 5. Where we prayed the station 9 and 10. 10. Yes. 2 more churches to go. Saan ba to? This is my mom. Takay ka. Hi. Saan ba to? Anong pangalan nito? Kalimutan ko anong pangalan na kayo tanong kay Nini. Basta nandito kami. Maliit lang yung church dito. Saan ba siya? Saan yung church? Yan. Parang nga siyang bahay lang. Pero bet ko yung labas. Ayun. See you on the next. See you on the 6th church. Yes. Hi It's our guys. 6th church. Yes, this is St. Joseph sa Nueva Ecija siya. This will be the last church na pupuntahan namin sa Nueva Ecija. Then we're off to BALER. Yes, yung last na church namin na pupuntahan ay sa BALER na. So, diretso din kami doon. Doon na din kami mag-i-stay. Then, tomorrow, magka-surfing kami. Like, we're gonna unwind. Yes. So, we're doing right now. We're gonna light the candle for the 6th church. Sorry ang haggard namin kasi sobrang init. Tapos nakakatamad mag-ayos sa Nakakatamad din kotse magdala kasi- ng camera. Oo. Kaya yung gamit namin ngayon, yung phone ng lola ko. Yes, it's iPhone 6s. Yes. Kaya okay naman siya. Feeling ko mas maganda siya. So, ayun. Sige. Init. After pala nito, kakain muna kami. Pero hindi naman na Oh my gosh, may ano siya dito, cemetery. Look. Hindi namin alam kung saan kami kakain. I think Greenwich. Yun. Basta, Greenwich na yan. kung hindi Greenwich, McDo, Jollibee. Basta doon lang No, yun. not Jollibee again. Basta na lang yung pagpipilian. Ang ganda dito. Bet ko yung Arco. Wait lang, papakita namin sa inyo yung sinasabi namin. Papakita namin sa inyo yung church na last dito sa Nueva Ecija. Montage. Ito yung sa side ng church. I like the art. Napakaganda. Ayan siya. Tapos, bali dun yung entrance. Ganun siya. Mamaya, papakita ko sa inyo kasi naman kami nakakuha. Then, sa side na to, meron silang cemetery. I love the cemetery. Hindi siya cemetery. Di ba po ang tawag dyan? Basta dyan, parang Basta dililibingan ng mga Malibingan nakulumay. din siya dyan. Wait lang, let me go there. Ayan. Puntahan natin. I love that picture. Ayan, sige. Ito siya, guys. Maliit lang siya, bale. Oh. It's a church din. Ganyan It's a siya. church din. Ay, may chapel din siya sa loob. Then, It's kind of creepy. 1, 2, 3, 4, 4 lang. Ayun. Ayan. Tapos, yan kayo mag-aanak candle. Andiyan si mama. The cemetery for the bodies. It's for the ashes that nakaremate na. Yes. Chapel din siya and nakikilipihan ako sa loob.
There. Hindi. Dito lang. My face is so haggard na. Punta muna kami doon. Then, babalikan namin kayo. After Pagpunta our 7th church. Hindi. Habang kumakain tayo. Ay, pwede. Bye, guys! See ya. Ciao. Sup? Alawad ka nun. Kakain na kami. We lighted our candles. Ayun. Papakita namin sa inyo yung harapan ng church. Ayo, papakita pa. Like, promise ni Kim pero di niya nakahalala. Sorry guys, nakalimutan ko. Ayun, papakita namin sa inyo yun. I like the front of the church with the veranda thing. It's Wait so lang. cute. Papakita ko sa inyo yung sinasabi niyo. Bibidyohan natin. Wait lang. Ang pinakapunong Bali, ito sacerdote. yung harap ng church niya. Yun yung sinasabi Naroon pa rin si Simon Pedro veranda. na nagpapainit. Ayan. Siya'y tinanong Ano nila. lang siya, simpleng church. Pahalap aming old church na siya. Then dito sa harapan, ganyan lang siya. Pero guys, I swear, sobrang ganda niya. As in, ang laki. Parang, Isa sa mga alipin ng parang, pinakapunong sacerdote, kamag-anak ng lalaking tinigpasan niya ng tay niya. kung pupunta kayo may face niya, siguro daanan nito next time. Ay, Ay, itinagwa ito picture. si Pedro. Siya na Ayun, magpakilaw ng manok ng gobernador. next time siguro, kung pupunta kayo dito, ang init! Or, Ano? that's why naka-jacket ako guys kasi mainit man at least hindi masusunog yung kalat. Ako, ewan ko, di ba nagpapaputi nga ako. Tas ito Kaya nag-jacket ako guys. Sana ng painit Koji. ako. Kamusta naman? Eh, si Jollibee. 50 pesos ang Kojic tapos, Ayan. oh my gosh. Hindi ka, papasok kami sa kotse. Doon nga tayo papark sa Puching. Okay, sige, balikan namin kayo. Ciao. Bali dyan. From here, pupunta kami, papunta dun sa dulo. Ayan, sa hanging bridge. Good luck sa atin. Let's go, guys. Papalik na kami sa hanging bridge. Pipila muna kami. Oh my gosh, there's a line. Medyo mahaba yung pila niya. So, ayan sila. Paakyat sila. Chocolate. Dito na kami ngayon sa hanging bridge. Yes. Medyo nakakatakot lang siya. My God. Tapos kasi kaya pa ganun, tapos mayroon din pa ganito. So, natakot siya ng onte. Pinahulog tayo lahat pakaligtas sa cellphone ko. Pakaling na sa cellphone. Ay, bitawan mo. Hawakan mo yung cellphone mo. Apo, hawak ko po. So, nandito na kami. Patapos na kami. Dito ba namatay si Cardo? Si ano? Sinutin? Oh, wala daw na. Fake news. Fake news si nanay. Umasa siya doon. Sa probinsyano. Nasa katapos na kami. Baka mawala yung magnet pa yung classes ko. So, ano ba sasabi mo? Nakatapos na tayo? Wala. It feels absolutely nothing. Hindi ka natakot. Eh, I'm not afraid of... Ikat mo yun, ang kilik-kilik ko yung tinaas kong gano'n. Pag akyat nyo sa sa hanging bridge, may mga kayong bibili ng mga souvenir. Then also, dun sa dulo ng hanging bridge, pagbaba nyo, mayroon din doon bilihan na iba pang souvenir. At dito na namatay si Cardo. So, ayan. Let's wait for them. Dami siya. Hindi ko lang matanong kung magkano yung shirt. Pero nakapagtanong kami sa isang tindahan, 150 daw ang isang shirt. Then, yung mga... Souvenirs, 10 pesos each. Yung mga keychain, 10 pesos each. Yung mga wallet, 35. Shout out sa'yo, gumising ka na. Hindi ka pagising eh. Ayan. Ayun. Nakalansyan ko, girl. Magaganda yung shirt, guys. Magaganda yung tatak. Bibili kami mamaya. Ayan si nanay. Bumibili siya ng silk magnet niya. Nanay, binibili mo? Eh dito, magkano? 10 pesos lang po. Nanay, binibili mo? Ito po, 25 po.
Yan, 25 daw yung ganyang keychain. Magnet po yan. Net magnet po. Ayan. May mga ganito din. Ano ang dati? Ito yung mga lagayan ng pieces ng bata. 20 po. Maliliit. Yung pinapalaking pieces. Yan po, Hindi siya nakalagay dati. 20 rin po. Ang lahat po Tapos ng ito madami siyang sa taas, dalawa, 20 dito. lang. Madaming design. Tapos may nakalagay na BALER. Mga red 25 magnet. po May daw. bagong silang tinda. Dati. Ang lagit ng mga kitchen, guys. Yan lang mga. May sleeper. Ito naman hot. So cute. Oh, cute. Gawa siya sa sand ata. No, hindi siya gawa. Ito Ito gawa sa sand. Ito kasi ano, ito tela. Ano, ang ganda. It's carved. Ito po. Ito ang gaganda niya. Ayan. Ang cute na ito. Marami siyang design. Ito din ang cute. May nakalagay na ba? Then madami silang ganito. Tag ito, wallet. Ayan. Tapos meron din silang kainan dito. What did you buy? Ayan, dyan bilihan ng souvenir. Ito yung sinili bumibili. Souvenir. Ako damit ma. Damit. Yan si mama. Sa hi ka ma, hi. Hi. Pababa na kami. Be, hi! Hi. Andito kami sa Chowking. Pauwi na kami. Bali, Dadaan na ba tayo isa? ayaw yun sa Balele. Then, nakain lang kami. Order kami ng chow pan yung in-order. Then, chow pan din na may siomay. Then, drinks. Then, ako umorder ako nitong siopaw na chocopaw. Hindi po sa chocopaw. Then, naantay lang namin yung iba pang order. So, dumating na yung ibang order namin. Mami, chop suey, pansit, then chicken.